Pagpaslang sa batang babae sa Pangasinan, mariing kinundinan ng kapulisan. Panoorin natin mula sa video report ni Idol Ron Araca. 104.7 IFM Report. Mariing kinundinan ng kaninang kapulisan sa Pangasinan ang nangyaring pagpaslang sa isang batang babae na matatandaang natagpuan sa Dalampasigan sa Barangay Bunuan, Giset, Tigupan City. Ayon sa inisyal na mga ulat, nakita ito ng mag-live-in partner na magtutungo sa dagat upang mangisda. Pagkarating sa lugar, ay tumambad ang isang wala ng saplot na katawan ng tinatayang nasa 7 taong gulang na bata. Ayon kay Pangasinan Police Provincial Office, Officer in Charge Police Colonel Arbel Marculo, hindi umano titigil ang pwersa ng kapulisan hanggat maibigay ang hustisyang nararapat para sa biktima at kaanak nito. Binalaan din ito ang sospek sa likod ng karumal-dumal na krimen na hahanapin ito at pananagutin ng batas. Samantala, nananawagan ng pamilya ng biktima sa publiko na sana umano ay pairali ng pagiging sensitibo kasunod ng pagpapakalat ng litratong kuha sa biktima. Humihiling din ang mga ito ng respeto sa pinagdadaanan ng buong kaanak. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ron Araca, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.